guys? Gandang umaga sa inyo lahat. MioRider again, ang inyong lingkod. Good morning sa inyo. Today is July 11, Sabado. Yes! Tama. And speaking of mga motor no mga papi, the good news is pinayagan na ng IATF na mag-angkas ang mga single motor. Mga single motorsiklo no, sa mga mag-aasawa dyan na malalayo ang kanilang pinapasukan no. Laking ginhawa to sa kanila dahil hindi na sila may kipagsapalaran sa araw-araw na commute, and hindi na sila may expose sa ibang tao dahil meron na silang tagahatid no. So the sad part is meron silang condition na kailangan merong barrier sa pagitan ng rider at back rider. Medyo may concerns lang tayo doon regarding dun sa barrier dun sa pagitan ng rider at back rider. Syempre alam naman natin na ang single motor is pag medyo nagbilis yan or merong kasalubong na mas malalang sasakyan kaysa sa kanya, hampasin siya ng hangin. Marami ng example dyan no, mga paps. Dati ganyan din nangyari sa akin no. Nung nag-rides kami galing Dinggalan, pauwi na kami noon ang dahil ko is San Jose yata yun, basta near in Bulacan. Ngayon ang mga nakakasalubong ko, ang mga dumadaan kasi doon is bus tsaka truck no. Ngayon nung nagtagpo na kami dahil sobrang bilis ng bus, hinampas ako ng hangin na dala-dala niya. Ngayon ako naman medyo na out of balance kaya bumagal ako nun. Yun. So doon pa lang sa part na yon medyo delikado dahil nga pag meron kang kasalubong na mas malakas syempre yung hangin mas malaki din. Doon sa part na double barrier, doon pa lang napakarami ng butas. Ang in-approve nila na design regarding dun sa barrier, yung galing sa mayor ng Bohol no. So syempre as rider medyo hindi siya approve sa amin dahil nga yung design niya no, taliwas na naman sa hangin dahil aerodynamic system na naman. Makaka-apekto siya doon sa hampas ng hangin pag tayo nagbomotor no. Ang purpose niya is para magbagal. So ang point lang namin mga rider doon is bakit meron pang mga barrier kung mag-asawa naman sila. Ang proposal na yon is binase nila sa mga dapat sa angkas na ka-base yun kasi ayun medyo okay siya dahil iba-ibang tao yung inaangkas niya. Sa full face helmet pa nga lang tsaka mask okay na yun protected na yun, hindi na mapasok ng kung ano-ano yun meron pang barrier sa gitna ano naman pinagkaiba ng dalawang mag-asawa nagsasama sa isang bubong. So yun nga, another pahirap na naman to sa mga tulad natin riders no, na syempre tayo na naman yung number one na apektado dahil nga doon sa ginawa nila. Pero accepted naman daw sila sa mga options na pwedeng ilagay. Pero ano naman kasi talagang point no, na lalagyan mo pa ng barrier. Magkasama na nga sila sa isang bubong, nasa isang kama sila, mas malaki yung risk noon sa sakit. Siyempre direct contact yun, di ba? So what's the point na meron pang barrier? Another pahirap na naman to, another gastos sa mga kapwa natin riders na gusto lamang maghanap buhay na matiwasay. And yet ayun, pahirap na naman to sa atin dahil nga another gastos. Imbis na ibang grocery natin, pambabudget, manggagasolina,
eh wala, mapupunta lang doon sa pagpapagawa ng extra barriers. Siyempre yung iba nag-DIY na lang, no? Hindi naman kasi sobrang laki ng sinasahod ng iba dyan, kaya yung iba nagdi-DIY na lang. So yung iba gawa sa pipe, water pipe, no? Eh yung iba naman hindi makakapag-afford ng bakal tsaka acrylic na harang, kaya gumawa na lang sila ng plastic. So ayun mga paps, no? Check nyo na lang yung design dyan. Ano sa tingin nyo, ang thoughts nyo? Kung pasado ba yun sa inyo or hindi. Pero sa akin hindi pasado yan dahil sobrang delikado niyan. Lalo na sa atin. Pag nagkamali ka lang ng galaw, wala na, taob na agad. Disgrasya na ang abot. Fishport. Ano sa tingin nyo, ang thoughts nyo regarding dyan sa issue na yan, sa barrier? So comment down below lang kayo para sa mga suggestions nyo or mga hinanain nyo regarding dyan sa barrier na yan. Antayin na lang natin ng susunod na kabanata regarding dyan sa barrier na yan, no? So I'm sure naman meron silang i-approve na panibagong design. Sana naman lahat ng gawin nilang action i-balance naman nila, hindi yung parang lahat ng ayun, ginagawa nila yung trabaho nila, pero at the other end parang pasakit pa lagi sa riders yun. And yun lang mga paps, no? So antayin na lang natin ng susunod na serye o kabanata regarding dito sa barrier na to, na sobrang hazard talaga sa atin, no? Maraming salamat sa panonood nyo, and please do subscribe to my channel and click nyo yan, subscribe button, like button, and the bell button para ma-notify kayo sa mga susunod na videos na aking i-upload. So yun lang mga paps, maraming salamat sa panonood nyo. Adios, Thank you very much. and ride safe, Paps. Ayun lang, maraming salamat. Bye-bye. Woo! Yola pretty. Katubo, katubo.